So, ngayon na natin harvestin ang ating piras na ang dami-damit na sasayang nahuhulog lang. At nagdala po ako dito ng hagdanan. Magaan lang po itong hagdanan na to. Kailangan ko kasi itong gamitin para makuha ko yung nasa ibabaw, no? Uy, nahulog. Nahulog na to lahat. Ang dami doon sa taas, oh. Malalaki. Dito, natatakot ako kung saan ko ilalagay yung ating ladder kasi po, yung lupa, hindi po talaga siya flat. So, takot ako baka magtambling-tambling ko, magligid-ligid ko din, no? Inakyat ko po siya kahit na alam ko talagang delikado. So, ang ginagawa ko dito is sinahawakan ko na lang yung ating sanga para hindi ako matuwad, no? Kasi, alam nyo na, parang tilted siya ba? Mataas yung lupa doon na side, andito mababa. So, talagang magtuwad-tuwad yung balistungan, no? Kung mahulog ko. Maganda pag may kasama kapag prutas, manguha ng prutas kasi talaga iba ang maitutulong kapag meron kang kasama. So yun mga loves, sa move tayo sa ibang kahoy, sa ibang puno kasi doon mahirap. Bakilid kasi. Bakilid ba? So yun mga loves, sobrang init. So ito ang laki-laki. Ito Ang sarap na niya guys, as in itong piras, ang sarap. Nahuhulog na talaga siya kasi ready na siya. Ang lalaki doon sa kabila, sobrang laki. Grabe. Yun. Hindi ko kayang akyatin or kunin. So ang gagawin ko is tughitin. Tughitin natin mga loves kasi sayang ang lalaki niya. Kung malalaki kunin natin. Sana walang bubuyog. Mahulog ako dito. Hinog na ito. Ready na siya, ready. Ready na talaga. Ready na siya every time na maghangin. Yumuyugyug yung kahoy and then nahuhulog sila, sobrang sayang. Ito isa-isahin ko to sila kasi dito marami malaki ito isa-isahin ko kasi hindi ko kayang anuhin yung bag, mabigat na, ang hirap mag-harvest na at ito lang tayo lang, walang kasama. Kunti pa lang yung nakuha ko. So, ipamigay ko man ito kasi sayang. Sayang na sayang. So, kat-katin natin. Yun, umakyat na naman si Inday. Kahit marami bubuyog paminsan, nataranta na ako dito. At alam ko talagang delikado, lalo na yung paa niya is talagang unbalance ba. So, takot ako pero wala akong choice kaya hindi ako umakyat sa ibabaw pa ng Iba din pala talaga kapag may kasama kang picking or mag-harvest kasi may tagahawak, may kausap ka, may tagasalo, ganun. Dito ikaw lang, mahirap aakyat ka, bababa na naman para kunin yung mga nakuha mo. And then pagkatapos aakyat naman. Ulit natin ito sa uli. Magkuha pa kasi kulang pa yun. Gusto kong i-harvest kung ano yung kaya ko. Sarap. So, yun, sinauli ko yung ating hagdanan. At ito yung kinuha ko, yung malalaking sa silhig. Pero po guys, malinis po yan. Hindi namin yan palaging ginagamit. And, hugasan mo na lang kapag kainin mo yung piras na yan. At, muntika na ako dito. Pang ilang beses na ako muntikang mahulugan itong ulo ko. At ang bibigat pa naman ito mga loves. Itong prutas na to. Oo, nahulog. Hugasan na ni. Naano man, piyok. Grabe naman talaga ito. Pang ilang beses na ako dito. Buti na lang talaga. Hindi nahulugan itong ulo ko. Kung nahulugan pa ako, mas lalo akong mabubuang nito ang loves. Iwan ko. Sobrang excited ako kapag mag-harvest ng prutas, magulay man yan. Excited ako mga loves. Iwan ko kung bakit. Itong prutas na to, hindi naman kami nagtanim nito.
Pagbili namin ng bahay, andito na yan. Hindi lang namin talaga siya pinuputol din kasi maraming bunga at ang saya-saya kaya. Nakaka-excite kasi kapag may mga bunga yung mga tanim sa paligid mo. And then pag harvest time, abunda talaga mga loves. Alam nyo, since andito ako sa Amerika, hindi ako nakakain ng piras na galing sa tindahan. Pagbili lang talaga namin itong bahay na to, doon na ako nakakain kung ano talaga yung piras. At noon, mga first year, second year, third year, itong mga bunga na to is may taga-harvest po yung taga-spray. So ngayon wala na siyang spray-spray lang years na. And yun, hindi na din nila hina-harvest. So sobrang baba. Sobrang baba. Shit, nahulog. Nahulog pa talaga. Sobrang baba nito. Sayang naman eh. Itong mga loves. Kunin natin marami. Harvestin natin. Marami pa dito, malaki. Ito, ito may iti sa langgam. Iti sa ibon. Ito. Mga malalaki man dito din pala. Yung nasa taas mga loves, ang lalaki, hindi ko kayang abutin. Doon, ang layo na inaabot. Ito malaki sobrang laki. Ay naku, ang laki, ala, nasira nangangasira siya. Uy, ginuok ko, munti ka na. I think okay na to. Okay na ba yan? Tingin niyo mga loves, okay na to. Init. Ito, kaya ko pa to. Kaya ko pa to. Wala. Ada. May pumasok. Init. Sayang. Dahil hindi siya agad nakuha. Halos yung nasa baba na bunga. Nahuhulog na sila. Ang nasa taas na lang, yung late na lumaki, andun sa taas, ang tataba pa naman.